Gagawa tayo ng homemade embutido. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong ground pork chilled, pwedeng 70% lean meat and 30% fat, or kayo nang bahala kung anong gusto yung combination. Carrots, hiwain na maliliit, pwedeng grated, or pwede mo isabay kapag napapagiling ka ng baboy. Large onion, garlic, raisins, pickles, sweet ketchup or tomato sauce, flour, breadcrumbs, salt, pepper, oyster sauce, eggs, prague powder or pink salt, phosphate or yung tinatawag natin na accord, and white sugar optional. Para naman sa fillings, meron tayong hotdog na regular size. Ang ginawa ko sa isang hotdog, hinati ko sa 4 parts. Hard-boiled eggs, ang ginawa ko naman, hinati ko sa 8 parts ang isang itlog. At meron tayong cheese. Kinat ko ang ating mga cheese into strips. At kailangan natin ng foil. Ngayon naman, i-combine natin ang ground pork, prague powder, and phosphate. Kung pambahay lang, pwedeng hindi na gumamit nito. Again, dapat malamig ang ating ground pork para mas ma-absorb ng meat ang flavor ng mga ingredients. Yes, pwedeng gumamit ng beef or chicken. At mas maganda na haluin natin gamit ang ating mga kamay. Isabay na rin natin ang ating asin. And then mix well until maging sticky na. So ayan, sticky na. Pwede natin ilagay ang ating pepper, onions, garlic, carrots, ketchup, raisins, pickles, oyster sauce, eggs, flour, and breadcrumbs. At haluin natin na mabuti. And again, mas maganda kung gagamitin natin ang ating kamay sa paghalo. To test kung satisfied na kayo sa lasa, pwede kayo magprito ng 1 teaspoon ng ating mixture. So, yung natikman ko siya, mas feel ko na maglagay ng sugar. Again, ang paglalagay ng sugar ay optional lang. Ang gagawin ko naman ngayon ay titimbangin ko siya by 200 grams per portion. Kung pambahay lang, okay na hindi magtimbang. Pero kung ibebenta mo, mas maganda kung titimbangin para hindi ka lugi. Ngayon naman, babalutin na natin. Maglagay tayo ng 200 grams na mixture sa ating foil. Magagawa ko ng sample ng maliit na embutido. Ang size ay 8 inches by 4 inches. Ngayon naman, lagyan natin ng palaman. Para sa small size embutido natin, lagyan natin ng 1 slice hotdog, 1 slice cheese at 2 slice ng boiled eggs. And then roll it. Tapos, ilak natin para ma-seal. So ayan, eto na ang ating small size embutido. Ngayon naman, gawin natin ang long size embutido. Ang size naman nito ay 10 inches by 4 inches. Ang palaman naman ay 2 slice ng hotdog, 2 slice ng cheese at 4 na slice ng boiled eggs. At i-roll na natin.
And then, ilock natin para ma-seal. So ayan, eto na ang ating long size embutido. Ngayon naman, steam natin for 45 minutes over medium-low heat. After 45 minutes, luto na ang ating embutido. Tanggalin natin sa steamer and cool completely bago natin ilagay sa freezer. Pero kung gusto mo nang kainin, pwedeng-pwede na. At pagkatapos mo siyang steam, pwede mo siyang prituhin. And syempre, tatagal ang ating embutido kapag nakalagay sa freezer. Ito ay tatagal more than 2 months kung hindi laging inilalabas sa freezer. Ito na ang ating homemade embutido. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ngayon, titikman na natin. So ito yung steam, ito naman yung fried. So unahin natin yung steam. Actually, ang bango-bango niya, naaamoy ko na. Napaka-pamilyar ng amoy niya. Alam mo yung lasang Pasko or lasang fiesta. Ganun na ganun. Kahit sa amoy pa lang nung nag-prepare ako, nung hinahalo ko pa lang siya, ang bango na niya. Tapos yung nag-steam tayo, ay, lalo na yung nagprito ako. Ang bango. Ang sarap. Pero yung pinaka-favorite ko, pag piniprito. Mas gusto ko yung prito kasi parang lumalabas lahat ng flavor. Mas parang pa nai-enhance. Natuto ako mag-embutido sa mom ko. Kasi si mom ko, napakasipag nun magluto ng ganito. Lalo na kapag, yun nga, Pasko or may birthday, fiesta, ganun. Pero mas malaki yung version niya ha. As in mataba. Kasi nga pang family. Or panghanda. Ito kasi, maliit yung size kasi inano ko sa pang negosyo. Kasi kapag nagbebenta ka ng ganito, pag masyadong malaki, syempre mahal. So, alam mo na, ang tipid yung mga namimili. Sarap. Napaka-special kapag ganito yung ulam. Gustong-gusto ko yung lasa. Malamis-namis, tapos savory pa rin siya. Meron pa akong prito dito. Kung ayaw nyo naman namis-namis, syempre, pwede kayo mag-adjust. Pwede nyo tanggalin yung sugar. Tapos, instead of using sweet ketchup, pwedeng tomato sauce. Yun ang gamit ng mom ko. Ako naman, kasi gusto ko na manamis-namis, tapos savory, sweet ketchup ang ginamit ko, tapos naglagay ako ng sugar. Ang maganda sa ganitong luto kasi, pwede kayo mag-adjust according sa gusto nyo na lasa ng food, di ba? So, kung ayaw nyo ng matamis, bawas. Kung gusto nyo na mas maalat, kung ayaw na sobrang alat, pwedeng adjust lang. Sarap. And oo nga pala, kung sa tingin nyo na mahal siya kapag ibinenta ninyo, pwede kayong mag-adjust sa filling, sa palaman. Pwedeng super maliit na yung hotdog, tapos wag na maglagay ng cheese at wag na maglagay ng egg. Kasi dito, may nakita ako, nagbebenta, masarap din. Pero wala ng palaman. Ang ginawa nila, yung hotdog, hiniwa nila into small pieces, yung bilog-bilog. Tapos, hinalo nila dun sa mixture. Tapos, steam na. So, wala nang palaman. Hinalo na lang nila. Siguro kasi mahal eh. Mahal yung itlog, yung hotdog, tapos cheese pa. Pero alam nyo noon, talagang may palaman siya. Pero, ngayon, kahit binago niya, masarap pa rin siya kahit walang palaman. Ang lasa okay pa rin. So, yung ganitong gusto niyo na may palaman, tapos feeling nyo nga mahal kung ibebenta, baka walang bumili. Don't worry, kasi yung mismong embutido, masarap yung timpla. Kung walang palaman, okay lang. Pwede yung gawin na lang sa bahay, yung pambahay lang ba, pang family, pang special occasion. Kung pambenta, pwede wag nang lagyan ng palaman. Diba? Ciao!
At eto mga prices ng ating mga ingredients. Pwedeng gumamit ng ibang brands. Kung gusto nyo ng flour lang gagamitin para makatipid, pwedeng dagdagan ng 2 cups of flour at tanggalin na ang breadcrumbs. Ang nagawa nating long size na embutido ay 17 pieces. Ang cost per yield ay 42 pesos and 32 cents. Pwede mo ibenta ng 55 pesos or 60 pesos or mas mataas. Kung ibebenta nyo at feeling nyo na hindi afford ni Suki, pwede yung bawasan ng palaman or wala ng palaman para mas mura. So ayan, sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon, and as promised, meron tayong another dose of inspiration. Etong Ubi Yema 2-in-1 cake ni Miss Angelica. At meron siyang plain yama cake, chocolate cake, chocolate cupcakes, at meron siyang giant version ng puto, at meron siyang costarons, at meron siyang ubi flavor costarons. Eto naman ang grumbles ni Miss Anne. At meron siyang avocado ground float. Eto naman ang doll cake ni Sir Anthony. Fudgy chocolate brownie. Kutsinta. At meron din siyang giant version ng puto. Eto naman ang mga cakes ni Miss Jem. Meron din siya mga ground floats. Ice cream rolls. And no-bake blueberry cheesecake. Eto naman ang mga yama cakes ni Miss Hazel. At meron siyang puto pao. Again, salamat sa lahat na nagpadala. Super proud ako sa inyo dahil yung simpleng recipe natin pinapaganda nyo. Nilalagyan nyo ng personal touch at mas lalo kayo nagiging creative. At mas lalo nyo ako pinapasaya, kaya sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!